Good morning, guys. Good morning, good morning, good morning. Ito ako ngayon papuntang Saudi Park. Nag-hiking ako. Mamaya may kasama ako mag-hiking. Kaibigan ko si Risa. Mamaya pag nandoon na kami sa doon na kami magkikita sa Saudi Park. Ako papunta pa lang ako ng Saudi Park. Ngayon, aabangan ko na lang siya doon sa bus station. Kasi ito na yung araw na last na mainit dito sa Netherlands. Kaya mag-video ako kasi ngayon na yung hiking namin na magandang hiking na may araw, mainit pa. So see you later, guys. Oo, kay Dayin. Dayin, hindi ka ba nainggit niyan? Oo, tama na to.